for a life? Are you looking for a wife? I'm available, sir. I don't think so. I'm available, sir. What? I'm available. You're available? Nice to know. I'll keep that in mind. No, you, I want... I remember that. No. Nagalit. Sa vlog na ito mga loves is ito yung mga umaga na mga videos ko na puro umaga na puro na lang umaga, bangon dito, tulog doon, no? Si Mr. kasi itong time na ito is talaga si Mr. trabaho ng trabaho at si Inday Mirian naman kain tulog na sa bahay, bisbis sa mga halaman, ganun. Bakit naman kasi Inday Mirian hindi ka nagtrabaho, tapulan kang dako? Sige lang ka diha pahuway, kain ka, nagpalaway-laway. Bakit din kasi Mirian palagi kang nakalambutoy sa imong asawa, no? Wala naman siyang pakialam sa youth, ini-ignore ka naman niya. Mga ganyang galawan ng asawa na babae, kulang sa dilig. Hindi ata dinidiligan ni Tami. Hoy, pag sure mo, oy. Halata kasi nakulang ka sa dilig kasi palagi kang nakalambuyot. At yung afa mo naman walang pakialam sa yunay. Bahala mo diha, oy, magbutbuot mong istorya. Itong umagang ito, gumising na naman si Inday Mirian kasi ang asawa niyang patungong trabaho na naman. Maghanap buhay na naman para may makain si Inday Mirian. Pero si Inday Mirian bumangon ng maaga para naman ayusin ang mga pagkain na dadalhin ng afam. Gulay lang naman ang gusto niya, puro salad, gusto niyang salad. At umagang ito sobrang pagod na pagod siya kasi nga late siya nakauwian ngayon, ang aga naman niyang umalis. Kaya si Inday Mirian kahit pagod na puro na lang kain, pagod pa rin, walang trabaho. Yung tignan mo yung mukha, pagod na pagod yan, ang agang gumising. Huy, Inday Mirian, ikaw yung dahilan kung mamatay yung asawa mo. Nasa kamay mo ang buhay niya. Saan ka maghanap ng viewers na gano'n na magsalita na ako pala ang dahilan kung ano mangyari sa asawa ko? Ngayon ko pa nalalaman na ako pala ang hawak ng buhay niya. Lord, patawarin mo taon. At inutusan pa akong takbutin ng asawa ko na iwanan ko siya. Kayo na bahalang mag-judge mga loves kung anong masasabi niyo sa comment na ganito. Ako yung natatakot at nang limbawt ang aking mga kabalahibuan. Ito pala si Mr. O, sobrang pagod. Ang sakit-sakit daw ng hips niya, mga katutuhuran niya. And of course, yung likod talaga niya is yung pinakamasakit. So kaya si Inday Mirian masahe-masahe naman. Ang akala ko kasi maaga siyang umalis ngayon, kaya gumising ako ng maaga para i-prepare yung kanyang salad. So ngayon, na-prank na naman ako. Akala ko sobrang aga. 8:00 pala siya dapat umalis. So kaya yun, minasahe ko na mga darling. At pagkatapos ng masahe ko mga loves, nagtulog na lang siya kasi naghintay sa kanyang oras. Tumabi si Inday Mirian para madiligan. Charot lang, uy, ginukert. So kayo mga loves, anong masasabi nyo sa comment na ganyan? Ang limbaw talaga kong balhibo. Uy, sinabihan ko si Mr. Kasi talagang hindi ko makip-kip sa aking sarili lang. So sinabi ko kay Mr. yung comment na yan kasi natatakot ako mga loves. Bakit naman ako yung dahilan kung ganitong may mangyari sa asawa ko? Simba ko. At so yun, another morning na naman ito mga loves. Gabi na, nakikita ninyo walang araw sa labas. So ngayon, aalis na naman si Mr. No. Katulad dito kahapon na sobrang late na kauwi. And then sobrang aga. Ngayon talagang aga talaga siyang umalis. At ako dahil pagod na pagod si Inday Mirian kasi maghihintay din ako para ma-feel naman niya na may nag-asawang naghihintay sa kanya. Sikasuhin, pakainin kung gustong kumain. Pero most of the time, sinasabihan ko siya, wag ka nang kakain doon kasi gabi na, matulog ka, and then busog, no. Wag nang magkain-kain. Bawal, si Inday Mirian lang dapat kumain. Gusto daw niya manigarilyo sa labas. Tinitingnan ko sa labas. Sabi ko sa kanya, magbantay-bantay ka kasi dalhin mo yung aso sa labas. May kayuti pa naman dito mga loves. Mga ganitong oras talaga nagsinlabasan yung mga kayuti. Kaya si Mr. talaga sinasabihan ko siya, bantayan ng aso. Tignan nyo si Mirian, gustong matulog. So ngayon sinabihan ko si Mr. Hindi na kita ihati doon sa labas sa garahian kasi po gusto ko talagang magbalik sa kama. So ngayon hinalikan niya ako kasi akala niya babalik agad ako sa kama kasi alaga nyo naman. Kahit walang trabaho si Inday Mirian, pagod din yan. Yun yung sinasabi ni Tami palagi sa akin mga darling, na kahit hindi nagtrabaho si Inday Mirian, pagod din ako. Hindi na nyo ako masisisi kasi mapapagod din yung tao, no? At dahil meron siyang hinahanap dito ng mga pagkain na gusto niyang dalhin, yung sausage na niluluto ko gusto niyang dalhin kasi mahilig yan mag-snacks ng sausage. Hindi yan mapipigilan kasi gusto niya at meron akong ginawang tuna salad dyan. Nilalagay niya sa bag at parang dalhin niya sa doon sa trabaho mga loves kasi nakakapagod din doon, lalabas daw siya at ang mahal, no, yung mga pagkain sa city, grabe, sabi pa niya hindi kaya sa bulsa kapag palagi na lang alkansi daw yung trabaho niya kung ganyan naman, o diba. So yun si Tami, sabi niya bangay na, balik ka doon matulog. So hindi naman, of course matulog na naman ang prinsesa ni Tami. So ganyan lang yung buhay, no. So tinitignan ko sa camera kung umalis na ba yung asawa ko. Umalis na ng mga loves, nandun, sure talaga na umalis, nagtrabaho talaga yan. Alas 8 na. Pag-alis ni Mr. Yun. Ngayon, alas 8 na. Ay. Roxy, alas 8 na, Rox. Hindi man amo ako pinakaw-pukaw. My baby is starving. 8 o'clock na. I don't even realize. Oh my God. At ito na naman tayo sa ibang umaga mga darling, no. Ang unang pagising ni Mirian, ang gusto niyang gawin is
maghimas-himas sa ating oven. Himas-himasin at lilinisin yung ating counter. Nakikita nyo naman si Inday Miriam, busy palagi sa garden at labas, no? So kapag merong time, pagising ko sa umaga, after pakainin yung mga aso, si Inday Miriam maglilinis sa mga counter kasi abog-abog nga, no? Pagkatapos yan mga loves, no? Ibang umaga na naman ito. Ito na si Inday Miriam. Ay, ang sarap ng buhay. Ang prinsesa ni Tami nagpahangin. Sus, kabagin, dyan ako nito mag-utot-utot. Dyan ba dyan ako kapag may hangin? Iwan ko kung ako lang ba yung ganito kapag sobrang hangin, mag-utot-utot si Inday Miriam. Ay, ito na naman si Inday Miriam. Ubang umaga. Okay. Ay, nako. Ibang umaga na naman ito. Sus, kabinhod sa akong kamot. Mura na yun, tigulang na yun. No? Ganito pala yung pagmatanda na. Ang daming naramdaman. Paggising ko, binhura sa akong kamot. Uy, perting sakita. Hindi ko talaga magits kung bakit masakit. And then pagkatapos yan, bumangon ako, nagpunta sa CR. Alam nyo naman, i-film din natin yan sa CR, no? Pagkatapos yan, ibang umaga na naman. Ito na, nagdilig-dilig siya. Ito yung video talaga na napunta tayo sa tai ang ending. Help me pick up your poop. Look, there's poop everywhere. Mama has to pick it up. Huh? Ay, nako talaga. Look, there's poop in here, huh? Misty? Why are wiggle-wiggle? Ay, nako talaga. Maghanap na naman ako dito ng tae, ha? Murag kada adlaw na medyo mo malibang. Every day? I don't even do it every day, which is not good. Ha? Naku talaga. Buki kuy. Buki, Minky. Hoy. Pick up your popo here. Come on. Everyday na lang tayo mag-pick up ang tae, ani be? Ha? Everyday na lang tae na? Tae? Sige na lang ko anig pamunit og tae diri. Dong Tami, manghits ka? Sir, hoy, may afam. May afam dito. Hi afam. What can I do? Do you wanna ride? You go on the roof. Oh, nanghit si afam. What do you need afam? Hey, are you looking for a wife? Looking for a life? Are you looking for a wife? I'm available, sir. I don't think so. I'm available, sir. What? I'm available. You're available? Nice to know. I'll keep that in mind. No, you, I want... I remember that. No. Hala, nagalit. Hala, nagalit. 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 Hoy, I'm just... To you ba? To you only. I'm available. Peps. Period. Hala, nagalit. Hala, nagalit. Patay. Patay, nagalit. Uy, uy. Diyos, uy, kakit ba yan nito? Kagwapo ba yan? Nagalit. Nagalit mo na akong baby. Uy, don't be mad. Don't be mad. Be glad. Do you wanna ride? Come on, right here. Sit here, huh? I'm waiting. You don't wanna I just want to go. put the cover back on this thing. Okay, you have to help me though. Ito na nga, no? Ito yung mahirap dito mga labs. Ito yung water delivery po ito, oh. Mag-deliver ng tubig. So, mabigat po yan. At saka bulubundukin po yung side namin. Tignan natin kung magkaya ba, no? Kung kayanin ba Hala, niyang how that can go up punta there? doon sa tuktok. They can go up on the hill? Hello, uy. Oh my God, I feel bad. Hala. Look. Hala. Hala. Oh my God. Oh my God. Hala. Oh my God, he can't go up. He can't. He stopped. Look, he is done. He can't go up. He needs. Stop there for a reason, I guess. Oh, that's scary, honey. There's no swimming pool in the house. No, eh. Grabe kasi dyan kabundok ba? Yung daanan dyan. Oh, I guess he's stopping there. Ang ganda ng panahon, mga darling. Ang ganda-ganda. Mahangin habang nag-garden si Inday Miriam. At saka may isang puting, diba? Nag-iisang puting ulap dito. Nag-iisang ulap, mga labs, na puti. Anyway,
So, nag-garden lang ako, no. Nagtatanim na ako ng kamatis. Maganda kasi mahangin. Mag-ano pala ako ng sitaw. Tanim tayo ng sitaw ngayon, mga darling. So, mahangin, oh.